Afternoon mga idol, dito tayo sa Landers, Bacolod City. Afternoon sir. Good afternoon. Okay na may video? Okay lang sir. Okay lang. Costco. Kabilib ko Tita Mea. Hello mga idol ha, dito tayo sa Landers, Bacolod City. Itong Landers, laki pala. Parang malaki pa sa Costco ah. What do you think, Ton? It's bigger than Costco? Oo. Yeah. Yeah, I think so. Yeah. Hello, Day. Yan na idol ha. Pasyal ko kayo sa Landers, Bacolod. Parang Costco din sa Melbourne, Australia. Wholesale. Grabe. So ito yung mga presyo mga idol. Yan, 76 pesos. Yan. $149. Nice Tony eh? I like it. So kung seafood. Lawak din oh. Yan mga idol. Ganda dito tayo idol. Parang gusto ko na dito ah. Ganda, malapit lang sa tinitira namin. Parang Costco sa Melbourne, Australia. Napaka ganda. Pro Mac JBL, that's 6,000. Hello. Microwave 4,000. Yan idol ha. Yan ang Bacolod Landers Negros Occidental mga idol. Nandito na lahat mga idol. So hindi na tayo magpadala ng boxes. Back to balikbayan boxes. Yan, dito na pala. Oh. Nandito na pala lahat eh. Ari na mga litanan. $5. Same price, olive. Is olive in Australia. Mo lang presyo eh.
Same price. Idol! Okay mga idol ha, ito na yung Landers Bacolod City. Thanks for watching Marks and Talent in Bacolod City, Negros Occidental. Bye!